Para sa salitang hilik sa panlaping humilik, humilik, humihilik, hihilik. Humilik ba ako kagabi? Humilik ka na naman kagabi. Humihilik siya dahil sa pagod. Hihilik ka siguro mamayang gabi. Para sa panlaping makapaghilik, nakapaghilik, nakakapaghilik, makakapaghilik. Makapaghilik nga ng makaistorbo ng iba. Nakapaghilik ka na ba ng napakalakas habang katabi ang iyong kasintahan? Kapag ako ay pagod talagang nakakapaghilik ako. Makakapaghilik na naman ako nito mamaya. Para sa panlaping maghilik, naghilik, naghihilik, maghihilik. Maghilik ka mamaya para maingayan sila. Naghilik na naman ang aking tatay kanina. Naghihilik ka din ba? Maghihilik ka mamaya kapag pagod na pagod ka.